Sa kabila ng malalim na pananampalataya ng marami, may mga tao na naniniwala na walang Diyos. Ang paniniwalang ito ay hindi lamang isang simpleng pagdududa, kundi isang masusing pagsusuri sa mga aspeto ng buhay, kalikasan at lipunan. Narito ang ilang mga argumento na karaniwang ginagamit upang ipaliwanag ang pananaw na ito. Una, ang problema ng kasamaan. Isa sa mga pangunahing argumento laban sa pagkakaroon ng Diyos ay ang presensya ng kasamaan at pagdurusa sa mundo. Kung ang isang makapangyarihang Diyos ay umiiral at siya ay mabuti, bakit pinapayagan ang hindi makatarungang pagdurusa? Mula sa malawakang digmaan, gutom at pagkasira ng kapaligiran, ang mga kaganapang ito ay tila hindi tugma sa ideya ng isang mapagmahal na Diyos. Ang tanong ay, kung may Diyos, bakit hindi niya pinipigilan ang mga pagdurusa? Pangalawa, scientific explanation. Sa pag-unlad ng agham, marami sa mga dating katanungan na itinataas tungkol sa paglikha at pagkakaroon ng buhay ay nasagot na. Ang teorya ng ebolusyon, halimbawa, ay nagbibigay ng lohikal na paliwanag kung paano nagbago ang mga uri ng buhay sa loob ng milyon-milyong taon. Ang mga natural na proseso at batas ng kalikasan ay tila sapat na upang ipaliwanag ang ating pagkakaroon nang hindi kinakailangan ng isang Diyos. Sa katunayan, ang mga natural na fenomena tulad ng bagyo o pagsabog ng bulkan ay maaaring ipaliwanag sa pamamagitan ng mga siyentipikong prinsipyo. Pangatlo, kakulangan ng ebidensya. Maraming skeptiko ang nagtatanong, nasaan ang konkretong ebidensya ng Diyos? Sa kabila ng mga paniniwala at tradisyon, walang makabuluhang ebidensya na magpapatunay sa kanyang pag-iral. Ang mga karanasan ng tao na nag-uugnay sa isang Diyos ay madalas na maituturing na subjective at hindi mapapatunayan. Ang mga milagro at pananampalataya ay kadalasang umiikot sa kultura at lipunan at hindi maaaring ituring na universal na katotohanan. Pang-apat, pagpapahalaga sa moralidad. Maraming tao ang naniniwala na ang moralidad ay nagmumula sa mga relihiyosong utos. Subalit, may mga argumento na nagsasabing ang moral na pag-uugali ay maaaring ipaliwanag sa pamamagitan ng ebolusyon at lipunan. Ang mga tao ay nagdevelop ng mga moral na halaga bilang isang paraan upang mapanatili ang kaayusan at pakikipagkapwa. Ang mga prinsipyo ng kabutihan at masamang asal ay hindi kinakailangang nakaugat sa pagkakaroon ng Diyos. Ito ay maaaring isang produkto ng ating likas na ugali bilang mga tao. Panglema, paghahanap ng kahulugan. Maraming tao ang nakakahanap ng kahulugan at layunin sa kanilang buhay sa labas ng relihiyon. Ang mga layunin sa buhay, tulad ng pag-unlad sa karera, pagbuo ng pamilya at pagtulong sa iba, ay nagbibigay ng mas makabuluhang pananaw sa buhay. Ang pagkakaroon ng layunin ay hindi kinakailangan ng Diyos, kundi ito ay isang natural na bahagi ng ating pagkatao. Konklusyon, ang mga argumentong ito ay ilan lamang sa mga dahilan kung bakit may mga tao na naniniwala na walang Diyos. Ang pagdududa sa pagkakaroon ng Diyos ay hindi lamang isang simpleng pananaw, kundi isang paglalakbay ng pag-iisip na naglalayong makahanap ng katotohanan at kahulugan sa mundo. Sa kabila ng mga tradisyon at paniniwala, mahalagang suriin ang ating mga pananaw at magtanong upang mas maunawaan ang ating lugar sa universo.